Magandang araw po mga kaludi at saka welcome back po dito sa channel natin. So medyo direct na po tayo ngayon sa topic natin. So kung makikita nyo po dyan sa, sa, picture na inilagay natin sa video, yan po ang tatalakayin natin kung paano ba maiiwasan masunog ang plug at outlet sa bahay. So ang una po natin tatalakayin po ay uh, ito yung... Yung outlet, So, makikita mo yung outlet at saka yung plug na nasusunog po dyan sa picture na inilagay natin. So, most commonly po, kapag nasusunog po talaga ang isang mga plug, yung hindi po maganda na pagsaksak po dito sa outlet natin. So, ito po ay papakita natin. Dapat ang pagsaksak po dito sa outlet talagang nakabaon at saka mahigpit pong pagkakalagay. Kasi pag nakaganyan po ang isang outlet, yan po ang delikado. Nagkukos po siya ng friction at saka loose contact. Kaya po delikado. Kaya kung makikita mo talagang mahigit, dapat mahigpit po ang pagsaksak dito sa outlet na ilalagay mo ang mill plug natin. Lalo na kung yung plug na ginagamit mo ay mataas na load. So, dito natin ipisa ipa ni pakita. Dito tayo mag-umpisa. So may ipapakita pa ako dito na ito po, yung tinatawag natin surface type na foregang na outlet. So dito natin susubukan mapakikita. Asa ka lagi yung tandaan, talagang mahigpit. Kasi pag ganito at matatanggal ka agad. tapos ang load na ginagamit sa milplug na mataas, madali po siyang masunog. Lalo na kapag ang ginamit mo yung heater o kaya yung oven o kaya yung washing machine. At saka yun pa rin, rice cooker, delikado po. Dapat talaga mahigpit po ang pagkakalagay dito sa outlet. Ganyan. So, ipagpalagay na lang natin. Talagang maluwag, patulad dito, maluwag. So, ano ba ang mga tips natin na gagawin o solusyon? Kasi sayang naman, original yung plug na ginagamit mo, tapos puputulin mo. Sayang yun, depende po kung hindi na maganda talaga. Mapipilitan po kayong palitan yung plug na ipalit mo sa isang plug mo. So, dito pa lang sa paglalagay sa plug, kung may optional po na pwedeng gawin. So, yung pinakita natin sa video doon sa optional na ganito kapag maluwag, may optional po na pwede mong baloktotin kaunti dito. Para maikpit po ang kapit dito po sa outlet na isasaksak natin. So, paano ba yung basic? So, basic tayo. So, yung pinakita natin na previous, ba, baluktutin mo dito konti lang. Yan. Tapos, sa kabila. Yan. Kapag ganito na po, mas mahigpit po ang kapit sa isang outlet. Pag isaksak mo, susubukan natin. Yan. So, mahigpit po. Kapag ganun po na sitwasyon, ito hindi basta masusunog. Kapag mahigpit na po ang kapit sa isang plug natin so ang sa plug naman sabihin natin nadadamins na talaga at saka laging niyong tandaan ang plug po na maganda talaga pong makintab po dito kapag maitim na po ang kulay dito at saka nagkinakalawang na po ang metal ng plug niyo kailangan niyong palitan kasi madali na lang pong uminit yun kasi nagkakaroon ng loose contact. So, ang gagawin mo, ipagpalagay na lang natin na gusto mong palitan 'yung milplug mo na hindi na maganda. Kailangan tingnan mo rin ang rated na nakalagay dito sa milplug. Kasi ang milplug po, marami pong mga rated po. So, pakita na lang natin katulad dito. Ipagpalagay natin ang ginamit mo na milplug 15 ampere. Tapos ang ipinalit mo ito. Makikita mo dito na meron siyang 3 ampere. Yun ang malaking madaling masunog. Kasi nakadesign po sa 15 ampere ang plug tapos ang binili mo. Ang pinagpalit mo 3 ampere. Kaya titingnan mo ng maigi ang isang plug pag bumili ka. So ito ipinakita lang natin na 3 ampere. Tapos yung isang plug pa dito. Ayan makikita. Meron po siyang 10 ampere. Tapos kung gusto mo ng heavy duty, ito po ang maganda. Yung Omni brand na sinasabi natin. Meron po siyang rated na 20 ampere. So makikita ba? So ito po yung maganda. Saka kung hindi ito tatlo kasi may prong ito sa protection sa ground. Pwede mo rin tanggalin kung hindi ka gagamit ng ground. So matatanggal po ito kasi may screw po siya dito. So depende po sa inyo. So yun ang unang tips natin. ah, uh, kung talagang palitan mo yung yung plug mo, tapos hindi mo alam kung anong rated, mas maganda po, 15 ampere na po ang bilhin mo. Para hindi po madaling masunog yung plug na gagamitin mo, na ilalagay mo dito sa outlet natin. So, yun po ang option natin na gagawin. Ngayon po, just makikita mo sa video na nag-apoy na mil flag. So, paano po kung nagkaroon o nangyari po doon sa bahay namin, ano po ba gagawin namin body fruit? So, yan, kung makikita mo dyan, umapoy po yung plug nyo. So, ang una mong gagawin, huwag mong buhusan ng tubig. napaka po kapag buhusan mo ng tubig ang isang nag-apoy na outlet kasi live po yun. Saka mas, ang una mo talagang unang gagawin, puntahan mo talaga yung circuit breaker mo kung saan nakalagay yung breaker at i-switch off mo na lahat kung hindi mo alam kung anong nasaan yung main breaker. So ang una mong gagawin talaga kapag ganito, i-shut off mo ang mga breaker mo sa bahay. Lahat na para mag, para ma-shut off po talaga. Sa katapos, balikan mo yung nag-iilaw yung na nag-aapoy na outlet o plug mo. Pwede mo nang o pwede mo nang busan ng tubig, o kaya gagamit ka na lang ng tuwalya. So, yung tuwalya mo, basahin mo sa tubig at itaklip mo doon sa nag-aapoy. Yun po ang solusyon na gagawin. Tapos, papalitan mo na kasi nasusunog na yung mga pill po o outlet, hindi natin alam. So, yun po ang opsyon na pwede mong gawin. So, dito naman po tayo sa pangalawa natin, yung outlet naman. So, makikita mo naman yung outlet naman dyan medyo nasusunog green ang outlet. So ano pa bang paraan na dapat natin gawin? Dito na naman po tayo sa outlet natin. So bakit ba ganyan nasusunog po ang mga outlet o nang iitim? So ang una pong dahilan doon, yung outlet sa rated na naman sa outlet. So ito ipagpalagay natin. So makikita ba, may nakalagay po dito na 10 ampere na rated na outlet. So ang itong kadalasan nasusunog yung ginamit na milk plug po at sinaksak mo dito, yan. Ipagpalagay na lang natin, ang sinaksak mo dito na milk plug ay isang oven o yung heater. Tapos ang rated na milk plug na ginamit sa oven ay aabot po sa 15 ampere. Tapos sinaksak mo dito sa 10 ampere na outlet. Kapag in-adjust niya yun sa kasi may adjuster yung mga heater o mga oven sa low, medium, high. Kapag nag-low o medium sa, siguro kakayanin pa doon sa 10 ampere na outlet. Pero kapag pinun pinapool na niya yung rating sa max, sa max na rating doon sa oven, at aabot yun sa 15 ampere, doon po masusunog ang outlet. Kasi nakareans lang sa 10 ampere. Tapos ang sinaksak mo na plug na rated na ginagamit, 15 ampere. Kaya, masusunog po ang outlet doon. So, ngayon, ang tanong, Sir, Badiproy, mayroon naman pong breaker doon. Bakit hindi po mag-trip yung breaker sa outlet na mayroon naman proteksyon? At bakit nasusunog? So, ayo, is isa-drawing natin dyan. Kung makikita natin kung bakit hindi pa mag-trip kahit nasusunog na ang outlet natin. So, ito na po yung drawing natin. Uh, ito po yung black diagram lang tayo ito yung circuit breaker na 20 ampere tapos may wire po siya na ginagamit na number 12 so tama naman tapos yung outlet natin dito merited po siya na 10 ampere so ipagpalagay lang natin na yung nabili mo na outlet na katulad ng ganito na outlet merited po na 10 ampere tapos sinaksak mo yung heater na 15 ampere So, ito yung, sabihin na lang natin, ito yung heater. At sinaksak mo sa 10 ampere. Kapag ginamit ang heater, umabot sa load na 15 ampere. Talagang masusuno po ang outlet mo dito kasi naka-rated lang siya sa 10 ampere. Kaya yun importante, malaman mo yung rated sa outlet talaga. Lalo na kapag gagamitan ng mataas na load. Ano bang mga sumasusunog? Ngayon, bakit hindi ba siya mag-trip? Ito, hindi po basta mag-trip ang breaker. So, idagdag natin. Ang breaker po, dalawa lang para mag-trip ang breaker. Una, kailangan mag-shoot circuit po ang dalawang linya. Saka po siya mag-trip. Pangalawa, kailangan mag-exist ka sa load. mo sa 20 ampere ang isang circuit breaker. Kasi pag hindi yon mag-exist, hindi po talaga basta mag-trip ang breaker. Dalawa ang opsyon. Kaya kahit masunog pa ito, nakarated lang nakarated na kasi ito sa 10 ampere pag nasunog na po ito so hindi basta magte 15 ampere ang rated dito so naka, naka breaker ka ng 20 ampere so masusunog pa yan hintayin mong magka circuit yung dalawang linya o matanggal bago yun mag-trip so pinakita lang natin dito na mali ang nagamit mo na itong outlet na ginagamit mo. Kasi 10 ampere lang. Saka hindi rin magti-trip ang breaker kasi 15 ampere ang load. So kakayanin pa yun sa sa 20 ampere na breaker dito. So ito talaga masusunog mag-aapoy po ito. Iyon po ang delikado ngayon. So ngayon, ano na naman ang paraan ba de Froy? Nasusunog ang outlet. Ano na naman ang gagawin namin? talaga i-off mo talaga dito kaagad ang breaker pag na-off na po ang breaker, hindi na yan basta mag-aapoy ang isang outlet o nasusunog o lumiliyab yung kalay o apoy. Yun po ang palagi nyong tadaan. Huwag nyong buhusan ng tubig. Nako, nakadelikado po pag nabuhusan sa tubig. Baka mag grounded pa o makurinti pa po kayo. So, i-off muna yung breaker. Saka na ninyo o yung sinasabi natin na may tuwalya kayo, basahin nyo at itaklip mo doon sa nag-aapoy na outlet. So ano po ba ngayon ang tips natin na para hindi po basta masusunog ng ganito. So kailangan po importante na yung rated sa isang outlet kung bibili ka mas maganda 15 ampere to pataas po na rated na outlet. So dapat sa ganito na sitwasyon po, ang ginagamit dapat dito, yung mataas na outlet. So may pagkita po tayong outlet dito. So ito po yung special na SPO na type na outlet, yung special purpose outlet. So may rated pong nakalagay na 20 ampere. Yun po ang bagay na ilalagay mo dito sa outlet natin. Saka isali na natin. Ang pag, pag ganito pong kataas na load, hindi mo ito pwedeng isali doon sa mga convenience outlet mo. Yung sinasabi natin na maglalagay ka ng Tin, pababa na pieces na outlet na 20 ampere ang gamitin. Na sa ganitong mataas na load, nakaseparate po ito. Gagawa po kayo ng ibang 20 ampere na mo sa heater. Kasi pag isali mo ito sa linya ng 20 ampere mo sa mga convenience outlet, madali na lang mag-trip ang breaker mo. Kasi marami kang outlet na nilalagay doon at gagamitin. Kaya nga, may brands kang iba sa mga mataas mata na load na isisiparit mo doon mo ilalagay yung mataas na load para hindi bumigay kaagad yung circuit breaker na ganito na 20 ampere ito isipin mo pa ito 20 ampere lang ang nilagay mo na breaker how much more yung ibang breaker na gumagamit sila ng 30 ampere tapos 12 lang ang wire tapos ito na yung outlet so yung yung sinasabi natin okay lang pong gumamit ng ganon kapag maliit lang ang bahay o mga appliances mo sa bahay pero pag marami ng appliances at marami ka ng mga gamit na matataas ng load, kailangan mo na talagang mag para safe. So ngayon, ito, kapag, ito balik tayo dito, kapag na 20 ampere na po ito, kayang-kaya na po. Kasi 20 ampere dito at saka 20 ampere ito, kayang-kaya na at hindi na yun masusunog. Yun po ang importante na malaman mo yung rated sa outlet. May idagdag po tayo for curiosity na lang. Kasi dati 20, ngayon pinalitan natin ng 15 ampere. Tapos 15 ampere na rin ang outlet dito. Tapos ang load 15 ampere. So ano bang mangyayari ngayon dito ngayon na 15 sila? Okay bang ganitong sistema? So mangyayari, hindi pa rin. Kasi pag umabot po ang load sa 15 ampere, magtitrip po rin ang breaker mo dito. So hindi rin magagamit ang max load na gagamitin mo sa heater. Kasi kung 15 ampere lang ang ginamit mo, so wala rin kahit papalitan mo po po ito ng 30, wala rin kasi masusunog rin dito ang outlet mo kasi magkapantay lang ang rated. So, kailangan 20 ampere po na, break, na outlet ang gagamitin mo dito. So, mayroon pa tayong idagdag. So, idodrawing muna natin. So, ito na po yung drawing na sinabi natin. Uh, comparing natin itong dalawa na to So, dito sa taas po, yun po ang tinatawag natin true in true na outlet. Dito sa baba naman yung outlet na pigtil. So sinalin na lang natin ito kasi isa, isa rin po itong dahilan kung bakit pong nasusunog ang outlet. Kapag ganito po ang topping mo sa bahay, so ipakita na lang natin yung actual na outlet na pag, paggawa. So ito po ang, makita ba yung outlet na true in true. Kapag ganito po ang topping mo sa true in true sa bahay nyo, kung makikita mo, so kung pwede mong buksan sa utility box, kapag dito sinaksak yung wire, tapos nagsaksak na naman dito ng wire. Yun po ang isang dahilan kung bakit madaling masunog ang isang outlet. Kasi ang load po dito sa true intro, kung 10 ampere dito, papasok yung 10 ampere mo dito sa isang outlet. Tapos by 10, out, 10 ampere dito, tapos 15 lang ito. So, masusunog kaagad. Kumpara dito sa pigtail natin na hindi po siya true intro ang tawag dito, pigtail. Nakaparallel po siya, nakakonected. So, yung sabihin na natin 10, 10, ampere dito, tapos mayroong 5 ampere dito. So, hindi po napiktahan yung outlet sa baba kasi nakaparallel po ang tapping natin. So, ngayon, ipagpalagay na lang natin na ito ginamit sa bahay mo. So, ano, ano na ba ang mga tips na pwede natin gawin kung nakatrue intro ka ngayon? So, ang gagawin mo sa through into mo na bahay. Jajampiran mo na lang yung wire dito patungo dito. So dito natin pakita. Ito po, kung ganito po ang outlet mo sa bahay ngayon. Yung dito sa line 1 mo at saka dito sa kabila, ijajampir mo yung wire. So ganito po ang mangyari. Yung wire mo dito, dito mo ilagay. Tapos dito mo ijajampir. Kapag nijampir mo po ang ganito po ang sitwasyon, Nahati po ang load na papasok ngayon. Kasi yun ang option na lang na pwede mong gawin. Kung na-install na po ito sa bahay mo. Kapag dyan, ginamper mo ng ganyan, mahahati po ang load na papasok ngayon dito. O sabihin natin, 10 ampere. Dahil dinagyan mo na ngayon ng jumper dyan, magiging 5 po dito, at saka 5 rin dito. Pero mas babuti na rin, na yun kaysa pumasok talaga yung 10 ampere dito. Pero kung may budget ka po, Mag-rewiring ka na lang ito ang gagamitin mo. Pero kung wala kang budget na lang bubuksan mo na lang dito sa mga utility box mo at mag-jumper ka na lang ng wire. Sabihin natin ganito. So yung wire mo dito ija-jumper mo pa ganun. Ganun rin sa baba dito ka dito isi-jumpin mo, baka mag ka, mag-circuit yun. So, dapat, makikita mo naman yung wire, naka-series lang. So, dalagyan mo dyan sa kabila. Ganun rin, ito, kung did in ito, so okay lang nakaganito. Pero kung may dugtong pa ito, so kailangan jumpiran mo naman dito at saka dito. So, yung solusyon natin dun, para hindi po siya madaling masunog, kung ganun ang topping. Pero kung ganito ang topping mo, safety ka kung ganito ang topping mo. So mga lods, hanggang dito lang muna tayo. Saka kung may hindi pa ako nasabi dito o na may eh gusto po kayong itanong, pakicomment na lang doon sa baba kung may hindi tayo nasabi pa sa mga protection natin sa safety tips natin. So hanggang sa muli na naman. At saka marami pong salamat sa panonood.